Ahoy! Kamusta mga Repa Pips? Magandang iyaman sa inyong lahat sa video na ito. Magpapakanton tayo ng idea. Kaya mo bang manalo gamit lang ang isang indicator? Oo! As long as marunong kang mag-value ng time. Kagaya nito. So, kapag ang moving average, ganito ang itsura. Ang application mo dyan, sell short. Pero kung nagkataon geto ang istura ng moving average by long yung application mo. Pero huwag ka masyadong too excited sa narinig nakita mo. Kinakalaan mo pa ng mas malalim-lalim na pagbabalyo ng time. Kagaya nito. Current versus recent versus past versus old. Find the highest, find the lowest tapos isump up mo sa iyong kokote. mag inside and out of the box ka. Itong current market price o current candlestick, nasa ang position ba yan? Nas, nasa pair value ba yan? O nasa buy below the price? Paano mo ngayon na matatanto na keso kung ito ba ay nasa buy long na application o nasa sell short na application. Kagaya ng starting point natin tungkol sa may moving average, di ba? So, ilagay natin yung moving average which is ito, MA20 ito. Diskarte mo na kung anong klaseng duration or time frame ang iyong pagbabasihan. Pero ako magsasabi sa iyo, mag-stick ka sa idea ng MA20. Paano yun? I-click mo yung chart mo. Kunin mo yung settings niyan at ilagay mo dito sa my LED 20 days. usually, di pa setting yan 9 days. Lagay mo lang ng 20, MA20. So, mapapansin ngayon natin dito na keso below the candlestick, yung moving average, akat ang presyo. Above the candlestick, ang moving average, babagsak ang presyo. And tanong, sa current na position, ano ito? Di diba? Remember, pinaliwanag ko na yon sa mismong intro ng video na ito. So, current, recent, past, old, highest, lowest, is sum up mo sa iyong kaisipan. Nang matanto mo kung ano ang nararapat na application o implementation na gagawin mo rito. Pero, sige, i explore na natin yung idea. Ang verdict dito, it's more on buy long na application. Dahil sa nakikita kong senaryo dito, it's more on bounce play or bounce back ang mangyayari. Panalo, binawe, consider break even. Nanalo, pero not that much. Hindi masyadong too much. Because eto iisipin natin. Nanalo. Binawe. Break even. Tapos, may isang katutak na wing. Rejection ng downtrend. So, ito, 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 ay nasa position ng rising wedges. Well, Kaya, ang verdict mo by Lo Ang senaryo ay bounce back. Current market price o yung current candlestick nasa fair value. Gets. Okay. Ngayon, since na-finalize mo na kunyari sa iyong kokote, huwag ka munang masyadong emosyonal huwag ka munang magte take action. Because isipin mo muna yung idea na ganito. Loss prevention capital preservation. Hindi na kasi gumagana yung sasabihin natin risk management shit. Hindi na gumagana yun eh. Ha? Ah? Gas gas na yun tapos hindi naman talaga gumagana. Yun. Hindi ka naman naman namomotivate, inspire talaga din pag sinabi risk management. Mas maganda itong salita. Yung medyo expensive yung salita. Loss prevention and capital preservation. Gets nyo? <laughs> Tingin niyo magtuturo ka lang. Hindi mo pa ginalingan eh. Ha? <laughs> Okay, punta tayo sa loss prevention and capital preservation. Unang-una mong iisipin, huwag ka masyadong magpo-focus sa pagkapanalo agad. Mag-focus ka mismo sa mismong potential losses na iyong aabutin lalo na kung newbie ka hindi ka naman sa wala ka naman sa category ng professional o expert level na day trader lalo na scalper o manahimik ka sa idea sa emosyon mo na panay gain kitaan agad bagkos mag-focus ka sa losses kasi yung gain katulad ng babae yan eh magandang babae, magandang chicks, tang ina ilapit sa iyo instant mong accepted. Pero yung punta nilapit sa yung babae ay hipon. Anak ng puta, it takes time eh. Kumbaga pa nagbabaper pa yung ut yung utak mo tsaka yung emotions mo eh. Hindi mo alam kung tatanggapin mo siya hindi. Kumbaga pag-aaralan mo pa. So eto ngayon yung loss na yun, yung pangit. <laughs> at eto naman yung gain, yung maganda. Na kahit brainless ka, puta automatic accept mo na isang bagay sa mataan dito sa may ano, sa may losses, brainless ka man o may brain ka, pahirapan dibdibin nyo. Gets? Kaya nga, importante yung una, loss prevention, capital preservation. E di lalo na connected dito yung self-awareness. Sino ka bang baka ng ina ka? Ano ang iyong true value para maghangad ka ng $100 per day? Di ba? So ngayon, punta tayo sa loss prevention na topic bago ka mga has na mag-trade o mag-take action sa whatever chat na nagiging iyong finalized na technical analysis, isipin mo muna yung dalawang category na ito. Margin call versus liquidation. Di ba? So, iisipin mo, ang margin call, nangyayari yan kapag negative 50% na ng kabong kapital mo ang position mo. Nangyayari ang liquidation kapag 80% negative na yung position mo. Pag sinabing liquidation, top out, out of the game ka na. Pag sinabing margin call, warning, malapit-lapit ka ng magsunog ng yaman. Yun ang ibig sabihin ng margin call. Okay? So, gamitin natin ang Alexonse Repa Pips Calculator na aking develop pang mobile app. Okay? So, gagawin ngayon natin, pupunta tayo dito sa ating uh, leverage trading tool. Sabihin na lang natin, sa day trading, usually, tapos sa day trading, ang gamit mong leverage, 100 lang. Huwag kang magpa-500 magpa 500 ka lang kapag talagang sure na sure ka sa naging iyong TA kapag tunay na malalim malawak ang iyong kaalaman sa day trading scalping all the way sa investing okay so gagawin ngayon natin uh, pretend tayo 500 leverage ang gagamitin natin okay tapos yung capital mo pang mahirap lang palagong pepot lang Bibili natin yung current market price sa 1.2860. Kagaya ng mga live demonstration ko, paano ako nananalo, paano ako natatalo gamit ang mga pangmahirap, palagong pepot lamang na kapital. Yung din na-demonstrate natin dito, paano ina-apply. So ngayon, kapag natin yan, way in advance, may heads up na sayo, na kapag nag-against yung market sayo ng around 64 pips, talo ka, temporary loss, $50. Margin call. At kung ang mag-against sa'yo ang market price ng 103 pips, ah talo ka mismo, wala na, sunog ka na, $80 liquidation process. Liquidated ka na, top out ka na. Kapag nag-against ng 103 pips yung position mo. Okay? So ngayon, Bukod pa dyan, dito sa may Alexonse Repa Pips Calculator na Leverage Trading Tool. Sinasabi sa iyo kung ilang depreciation value ang kinakalangan para tamaan ang margin call at yung liquidation. Sinasabi din sa iyo dito na sa whatever set na capital mo, ang ika 100% na mabibiling lot size nakasulat dito sa tatlong types of account. Standard account, micro account, ultra low micro account ang ika 50% ay lumalabas na around 20 lot size. Sa 100% around 39 lot size at sa 20% nasa around 7 lot size. Gaya sa tinuturo ko sa Alex Onse Online Masterclass, whatever set na kapital mo, huwag na kang tataya ng 50% pataas o malapas sa 50, 50. Bagkos dapat, the more na malaki ang iyong kapital, yung 20% dapat pabagsak ang iyong isusugal. Pabagsak na porsyento. The more na malaki ang iyong kapital. The more naman na maliit lang ang iyong kapital, ang starting point ng panunugal mo, 5 to 10 to 15 maximum 20% ng kabuang kapital mo. Kung pang mahirap, pang pobre lang, palagong pepot lang yung kapital mo, kagaya ng $100, gaya ng mga dinademonstrate, dinademonstrate ko, paano ko nanalo na talo, mga live trading scalp ko, di ba? Sa halagang palagong pepot lang na kapital. The more na malet yung kapital mo, laki mo yung porsyento. The more na malaki ang iyong kapital, leetan mo lang yung porsyento. So ngayon dito ang susundin natin yung arang 20% na measurement So sabi daw dito 7.78 that's considered 8 lot Maximum na mga ngas ka 10 lot Okay 500 lebrays $100 pala kung pepo na kapitan Binili mo, binanata mo ng uh, 128.60 per lot Base sa ating technical analysis more on buy long ang mangyayari dito Okay, more on buy dong, Itong current market price nasa sinyales ng fair value. It's more on bounce play ang potential next price reaction. Di ba? Okay, sige. Okay, alam mo na, meron ka ng heads up. Okay, at least medyo may ginawa ka ng pagbabalyo ng time na okay, so Loss prevention, loss prevention capital preservation puno. Okay, so gagawin ngayon natin, babanatan natin 500 leverage uh, 1.2860 10 lakh ang tanong ngayon saan ka magte-take profits magte-take profits ka sa getong klasing idea magte-take profits ka sa nearest magte-take profits ka sa nearest resistance level yan 129.50 Okay, ang main target mo yung recent resistance area. Recent resistance area. Ito yon. Okay. Ito yung unang option mo. T, V, A. Take profits action. Yung pakalawa naman, yung pinaka main mong target. Yung recent resistance level. Since alam na natin, base sa ating t is more on bounce back, bounce play, more on buy long application kasi nasa fair value yung current market price. Ngayon, bahala ka ngayon sa buhay mo na magmini mini mo sa dalawang option. Unang option, pangalawang option. etong unang option ang iyong TPA take profits action nearest resistance level at yung main target mo yung recent Highest resistance level. Okay. So, base sa iisang indicator lang, below the candlestick, aakyat. Ah, above the candlestick, babagsak. Ano nga yung istura nito? Above or below? O, oh, sige. paliwanag natin. Just in case na tanga-bobo ka na, kung naloload na hindi mo pa ginalingan. Okay. Yung current market price ay above current market price ay nasa above the moving average. Itong current market price ay above the moving average. Yung moving average naman, ah, moving average ay below the market price. Gets? Yung moving average below the current market price. Ito yung current. Friend. at ito yung moving average escalator ano sa palagay mo mangyari ano sa palagay mo yan above o below the candlestick kind of eh below guess mo na mga repapis mga ganyang klaseng pagbabadyo ng time ginagawa mo imbis na kung ano na pinapalood mo If pa kung online naman walang, walang kwenta billion times mo na pinalood pero hindi ka pa natuto gets so ngayon Okay na. Babay tayo. 10 lot. Base sa 500 leverage na gamit natin. 10 lot. Okay. Ngayon, magte-take profits tayo sa pinaka uh, nearest resistance level. Nearest resistance level. Pero pwede tayong mag-target uh, well, pwede natin hintayin mismo yung main target natin. Pwede natin hintayin yon. Remember, ito yung take profits action natin, yung number one na linya. At yung number two, yung main target natin. Itong main target mo, ikasam mo sarili mo, GTC. Ano ibig sabihin ng G? Good. Nang T. Till. Nang C. Yung C, as in cut. Ay, hindi. Uh, Cancel. good till cancelled yung GTC. Sa madaling salita sa Tagalog, mananatiling epektibo ang kinasamong buy or sell as long as hindi mo ito manually kinakansela. Ah. Mananatili siyang epektibo sa whatever set na time frame or duration time na sinet up mo sa GTC. Gets? Sa ibang dimension, yung GTC ay considered reminder alarm clock. Magbabay and sell siyang mag-isa niya. Gets. Okay. So, alam na natin na take profit action natin ito. Number 1, TP. Ah, TPA. Tapos, ito yung main natin. Diba? Kunyari, sa talaga mo lang sa isip mo, nag-GTC ka, habang eh, nakasa talaga yung isip at emotion mo sa take profit action. Okay gawin natin, bilangin natin ilang araw na paghihintay ang gagawin mo para manalo. So, i -co compute ngayon natin dito sa take profit action natin, uh, bibili daw tayo, magbebenta tayo sa 1.2950. 1.2950. Uh, By that time, around $90 ang kita natin. Pero, kung titirahin mismo natin yung primary uh, highest resistance level, eh, mas malaki ang kita natin doon kung iyon ang titiyahin natin. That's around $140. So ngayon, mag-think inside and out of the box ka sa pagmini-mini mo sa dalawang threshold. Yung pinaka pangalawang threshold, $140 'yan. Yung unang threshold, ay nasa 90 dollars. Masakit ba sa damdamin na mapakawala mo yung extra 50 dollars? O parang mas matalino yata, i-secure mo na lang yung 90 dollars na unang take profit sa action mo. Di ba? So, self-awareness is a fucking must. Dapat alam mo yung tama sa mali. Kapag nagahangad ka sa ika-second level neto, masyadong too much yung paghangad mo i-balance mo yung pag assume expect mo versus sa kung sino ka. Ano ang true value mo? Kaya mga nga ba talagang kitain yung perde? Ba, ang alang dito, mahirapan ka pa eh, di ba? So ngayon, kung masyado palang too much yung second level, ay eh, dito ka sa much lesser na assumption and expectation. $90. Di ba? So, gawin ngayon natin, ito na, patakbo natin. Ilang araw ba ang kakainin bago ka manano. Sige. Isa. Okay, temporary loss mo na $39. Dalawa. Ah, medyo nag-bounce back ng konti. $11 na lang may get. Tatlong araw. Aha, oh, anak lang na po. yung hype niya sa pool. Yung take profit sa action mo. Sa pool. Kasi ang pinaka highest 129.45 you see the way ganun din naman yung ano kilasa natin dito na so, 129.50 Siyempre, pag nakita mo na by that time na ganyan eh di tinake like, mo na hindi mo na totoong kinakalan hintay yung sakto 129.50 Ano ba basa mo sa 129.45 129.50 pa rin yun round up to the fucking nearest number di ba Eh kunyari naandiyan yung presyo Tangina. tinamaan ka ng po mo Peer of missing out Eh kaso, yung bumili ka Yung nagbuy tayo ng 120 na 128.60 Nakakasa rin o meron kang GTC Na around uh, Yung nga 130 Habang ang take profit action mo Pwede mangyari o pwede mong gawin O gagawin mo mismo sa 129.50 Eh Base sa nare-realize mo dito Below tataas Above babagsak ebilo eh, ito remember hindi naman ganyan itsura niyan kanina bago ka bumili ito yung unang araw na bumili ka eh ito yung unang araw na bumili ka na andito yung moving average nasa bandang ulo ng candlestick pero puta pagdating dito nasa paa, below the candlestick so ibig sabihin, pwede kang magsalsal ng additional few days o a day or two para tamaan mo yung secondary mong target eto yung unang mong target na TPA take profit action kaso nakita mo kaya ito record anak ng puta, sure bet tatamaan mo yung secondary mong threshold, i-level up ngayon natin ito Level up. Pag tayo mag-take profits. 130, 20 na lang kunyari. By that time, kita tayo ng 160. Patakboy pa natin. Ilang araw tayo naging tight? Tatlo. Patakboy natin within MA5. Pang-apat. Mm-hmm. 129.87. That's considered 1.30. Pang-apat yan. Pang-lima. Anak ng puta. Halos sa... Wala na. Tinamaan na. Kasi ang pinaka-highest daw. 129 uh, 37 that's considered tinamaan na yung ano pero hindi to tinamaan yung 130 20 pero see the way by that time 130 ang laki nakita mo no 140 konti lang naman depression ng additional 20 pips eh. from 130 to 120 130 20 konti lang depress that's like around additional 20 dollars lang sige 5 days na tayo naghihintay di ba o, pang 6 uh, na araw o tayo ina niya wala na sa pool na sa pool na itong 1 130 13020 sa pool na yan kasi by this time yung current market price dito ah ang pinaka is 13119 nang puta nag exceed pa just imagine kung sa 131 ka kaya sa 131 ka na lang okay 130.50 50 nga eh, sabi natin 131 nak nang puta 10 lot mo 200 na may sa so, nag guess mo na mga repa pips, pwede kang manalo sa iisa lang na indicator. Parang awa sa sarili mag-value ng time. Kung nais mo pang matuto ng whatever set na mga narinig na ikita mo rito, come and join my packing online masterclass. Mag-value ka ng time dito sa aking Alex Business Management Consultancy na Facebook page. Mag-value ng time.